Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Toki's Vlog. So, eto po tayo mga kababayan, nagbabalik from long vacation ano. Uh, hindi pa nakaka-recover -re yung katawan natin kasi panay ang lakad po dyan sa Disneyland. <laughs> Grabe ang lakad namin no? sa tatlong araw sa loob ng Disneyland. Sa theme park at adventure park nako. Lalo na pag pumunta kayo ng Disney World <laughs> Mas malaki po yun Anyway So kamusta-kamusta po lahat kayo ulit At ang ating pong pag-uusapan mga kababayan Ay itong si inyong favorite na Vice President Sarah Itok Itok bokeking Tamil mil Duterte Kasi meron po siyang napakagandang talumpati Mga kababayan At atin din pong pag-uusapan ay ang inyong ban-ban suspended mayor Alice Guo. O, ba diba? Girl power ulit tayo. <laughs> Kasi, yung si Mayor Alice Guo, national interest yan. Malaki po ang ano niya, uh, pasok niyan, no? Pasok sa banga na may national interest tayo dahil nga sa siya po ay nasasangkot sa Pogo at the same time very, very questionable ang kanyang citizenship, no? Kasi gawa ng mga kababayan din natin na nasa gobyerno. Ayun, eh yung kay Tamil Mill eh sa pagkatao naman niya. <laughs> Bakit isasama natin 'yan mga kababayan? Eh ano eh isipin ninyo ah uh, paanong hindi sasama si Tamil Mill dito? Mamaya malalaman ninyo, no? Lalo lang kayong mabibisit. <laughs> Pero bago tayo magsimula sa ating mga dalawang binanggit ko sa inyong topic, eh sisingitan natin 'yan ng mga konting mga side bet ng mga balita. Kasi maganda rin po ito, eh no. Uh, tatlo itong ipapakita ko sa inyo. Yung dalawa dito hihingan ko kayo ng opinion, lalong-lalo na sa isang ito na gustong magpasikat, no. <laughs> May gustong magpasikat mga kababayan, kakaasar no at muli bago tayo magpatuloy as usual tayo po ay magbibigay pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers nagla-like at nag ng ating mga videos sa mga nagbe-video replay, nag-share ng kanilang blessings sa mga katuwang natin sa video premiere at sa live stream. So paalala ko lang sa inyo eh since summer time po dito at uh, kami minsan naglalakad sa park for losing losing weight. Maaga po yun. Minsan nakakasabay ko ang daming vlogger, no? Andiyan sila Carclea, yung mga favorite nyong vlogger. So, kung saan kayo komportable, no? Saan kayo makakuha ng magandang impormasyon, eh, doon po, suportahan po natin, no? Suporta natin lahat yung mga kapwa natin pro-admin vloggers. Pero be wary, mag-ingat sa mga nag -pre na mga pro-admin vloggers. Kasi alam nyo naman, eh, sikat ngayon ang ating Pangulong Bongbong Marcos, rockstar na rockstar, maski na sinisiraan ng mga Dutertes and the Aques eh wala wala po walang kumakagat walang dating mga kababayan unless they do drastic things so alam nyo na yon kung ano yung pinaka drastic eh itegi nila si pangulo eh magkaka magkakaalaman tiyak dyan yung mga loyalista at supporter ng Marcoses eh, hindi naman papayag sa ganyan no oh okay. Okay, so dito po, tuloy na tayo, no? Ay, hindi pa pala, may shout out pa, pasensya naman, no? Kay um, Ate Marie Cris Hernandez, Elora, kay uh, Tita Aurora sa buong bayan ng Palawan, Bales at Norte, sa buong lahat po ng advocates ng West Philippine Sea. Nakakatuwa po mga kababayan, yung ginawang takbo para sa West Philippine Sea. Nakakita po ako ng larawan, sana maki makita natin, pakita natin sa inyo talagang Marami po tayong kababayan. Mas marami pa yata ang dumalo sa takbo sa West Philippine Sea kaysa sa mga maisugrali ng mga kupal na Duterte at Kibuloy. No? At kay... I-Chang, uh, Wanabet, Senchang, uh, Beth M., Toda Analisa, No? Uh, sino pa ba nakakalimutan ko? Si merean Something, yung taga Nagoya, no? Mga taga Japan po yan. Kay Mami B., uh, Mami Peng, Mighty Baisa, kay Maritel T. Uh, sino pa ba yung mga letter M's natin, no? Uh, kay Priscilla Acepcion, Lorna Rafael, Ilocana Kana, Carclea, Hatori, RN Cents. Dani Reynado, Mohamed, si Red, si Malditang Lola, si Mamalu Parker, si Virgie... I forgot her last name. <laughs> si Berna pala, si Berna, si Horacio Pantala, no? ah uh, shout out po lahat sa inyo. And si, sino po nakakalimutan ko? Baka si Suset. Itong si Suset, Balisteros, lagi kong nakakalimutan. Si Capdong, no? Bumupunta po sa live natin. At yung pong mga big rig driver kanina, na nandyan po sa California, nagda-drive, eh, habang nanunod ng LS. Ingat-ingat po kayo, oh, no? Mga big rig drivers, no? Shout out po lahat sa inyo, no? Dito naman tayo sa ating video premiere no? At shoutout po sa lahat ng OFWs na hindi na natin ma-mention. Ma Our modern heroes, may God bless you all po, no? At ipagdasal natin ang ating bansa at si Pangulong Bongbong Marcos at kanyang pamilya against the forces of evils like Duterte and Kibuloy. Okay? So mga kababayan, ito muna ang unahin natin. Gusto kong pakita sa inyo to. Ito nakakadurog ng puso. Unahin natin ito. Kasi nakita ko po ito, yan no, sa Pilipinas today, mga kababayan. Sulat kamay ng batang yung babawian ng buhay. Nakakaiyak po kung mababasa nyo to Nandyan din po yan sa mga ibang mga social media pages, no? Yung nandyan yung sa balita.net, yung FB page na nandyan po yung kwento. Ito po, sinulat ng bata, nang hingi siya ng lapis o ballpen at papel sa kanyang nanay na talagang hingalong-hingalo na po siya. Hindi po niya masabi sa nanay niya kung ano po yung nakikita niya. Kaya sinulat niya. Ganyan po. Jesus is real. Coming from the handwritten of a dying kid. Talagang siguro ganun po talaga. Patotoo na pag ikaw ay talagang pupunta na may susundo at susundo sa iyo. Base po yan ha, sa sinulat ng bata. Ayun siguro yung kanyang experience no nakita niya. Sinabi niya para ipaalam sa atin, no? Ako po naniniwala po ako sa Diyos. Kaya kung ito man ang sinabi ng bata, ako po yung maniniwala diyan. No? Hindi niya sinabing sinabi niya lang Jesus is real based on his experience no nakita niya, ayun, sumama na siya sa Panginoon, sinundo na siya. Oh, I think he's in good hands with our Savior, no? Ayun lang po kayo, ano take nyo diyan? Ako, paniniwalaan ko 'yan kahit na ano pang sabihin niyo because I believe in God. I believe sa Bible, no? Pina inilagay sa atin 'yan, binigay sa atin ng poong may kapal para malaman that there is something and someone no na pagtayo tayo ay yumao dito sa ating buhay sa lupa, eh meron po tayong pupuntahan. No? Hindi lang kay Kibuloy. <laughs> Ayaw ko dun. Dadaan daw ako sa kanya. Oh. No? Kaya ito, kung gusto nyong malaman yung istorya, nandiyan po yan. Kalat po yan sa FB page. No? Maraming salamat po sa magulang ng batang ito na talagang isinulat niya yung experience niya. No? Nakakalungkot man na estero, but it gives us hope na talagang isa ang batang ito na ginamit na bago siyang mabawian ng hininga no eh, isinulat niya naging ano pa siya messenger of hope that Jesus is real patotoo o oh, yan kung maniwala kayo sa hindi bala kayo pero ako eh, isinulat niya experience niya yan no kay questioning ko pa ba yan experience niya yan kung nagsisinungaling siya, eh, hindi bala kayo. Basta ako, Saludo po at condolence po sa magulang ng batang ito, no? With his dying breath sinulat niya 'yan. Now, eto naman yung sinasabi ko kanina sa LS ko kay nang umaga na meron pong bayan na nagbebenta ng 20 pesos kilo ng bigas. Oy, Roke, yung dinadakdak ninyo sa inyong mga maisog rally sa mga vlog mo na hindi pa rin natutupad yung 20 pesos na kilo ng bigas. Hindi man matupad sa buong bansa kung hanggang 29 lang ang kaya, true diwa, so Pero at least kaya ang bilhin ng mga kababayan natin. Eh kayo nga eh, sa Hong Kong oh. ba diba? Kita ko po yung video. Diyan po sa group chat namin ng mga vloggers, influencer ng pro admin no Yung iba, hindi naman siguro yun. <laughs> mga hap-hap lang yung mga yun no Tumitimbang yung mga yun eh. Meron po doon. <laughs> Mahalataanin nyo. No? na takaw na takaw kayo. Sobrang lamon nyo sa Hong Kong. Sasarap pa ng pagkain ninyo. Pero tapos sisigaw kayo, nasaan ang 20 kilos, 20 pesos per kilo ng bigas. Mga inutil pala kayo, ro okay. Tapos nagpa-entrance pa kayo ng 220 Hong Kong dollars. ba? Diba? May tanong nga tayo dyan eh. No? Sa separate vlog natin yon saan ang gagaling ang pera ninyong mga taga po, ano, maisug? Kasi may sinulat po ang Rappler dyan sa kanila. O ngayon, may 29 kilo ng bigas sa mga kadiwa. Ha? Affordable yan. Ngayon, sa dalawang bayang po ng Easter Samar, ayan, tignan ninyo. Nagbebenta ng 20 pesos kilo ng bigas. So, ang sasabihin nyo sa akin, hindi naman buong Pilipinas. At least, meron mga gago. Diba? O ayan o. Oh. Dalawa pang bayan o dalawa pa, ibig sabihin, mayroong pang nauna kasi sinabi mo pang pang-dalawa eh. pang hindi sinabing dalawang bayan. Ibig sabihin, bago sila, may nauna pang nagbenta ng 20 pesos kilo ng bigas. O, sa Eastern Visayas ang magbebenta ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo sa hangaring maisakatuparan ang pangako ng kampanya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pababain ang presyo ng produktong pagkain sa bansa. O, oh, di ba? Ang mga LGU gumagawa ng aksyon para matulungan ang gobyernong ito sa pangako, ha? Sa pangako o sa pangarap na walang magugutong Pilipino pagdating ng pagbaba ng termino ng Pangulo. Matapos ang termino ng Pangulo. Pero itong mga maisug ng mga gonggong, ng mga duwag sinasabing maisog sila, di ba sabi nyo, maisog, matapang? Eh, yung mga leader ninyo, lalo na si Kibuloy, ano? Ano? Nagtatago? Ayun ba yung maisog? Para tapos kayo, pasalamat po kay Pastor Kibuloy, gago. Ang kinain mo galing sa kwarta ng wanted. Hindi mo pa alam kung saan galing ang kwarta ng wanted na yan, mga gonggong. -gong. Pero kayo, salamat po pastor. Kami po'y nakapunta ng Hong Kong. Pati pagpunta nyo ba ng Hong Kong, pinondohan ni Pacquiao? Yu, o yung mga gago kayo. Ibig sabihin, wala kayong pakialam kung saan mang galing ang kinakain ninyo, ginagastos ninyo, basta kayo happy-happy. Diba? E ang nagpakain sa inyo, gumastos sa inyo, yung wanted eh. No? Sexual abuser human trafficker. Pero kayo, walang pakialam. Basta, lumolobo ang inyong tiyan. Hindi na kayo makapagsalita sa ka busugan ng inyong mga bunganga. No? Okay lang kayo. Mga walang prinsipyo. Tapos, nakakapang utu pa kayo ng mga ibang Pilipino at tao. Mga gonggong. -gong. O ayan, namnamin ninyo. Saan sa Eastern Visayas dyan? Di hanapin ninyo. Ang sabi nga dyan, para rin makatulong dun sa mga senior. O, oh, e eh kayo, ano ginawa ninyo? Ha? Itong mga LGU, gumagawa ng paraan para makatulong sa kanilang mga constituents at matulungan ng gobyernong ito. Eh kayo, ano dinangak-ngak ninyo? Gutom na gutom ang mga Pilipino. E eh putang ina, kayo tingnan nyo nga oh. Sa Hong Kong pa kayo nag -trip gumastos pa kayo ng pera ay hindi nyo pala pera pera pala ni Pacquiao saan galing ang pera ni Pacquiao o ba diba? o sa anong sabi ng abogado niyang si Topacio i-transparency daw yung mga nag-donate ng 10 million pesos sa reward money para kay Kibuloy at 5 million dun sa limang kasama niya Eh, bakit kayo dapat ba diba, i-transparency nyo rin yan saan galing ang pondo ni Kibuloy o saan galing ang pondo ninyong maisog mga gonggong -gong? Pero kayo, lami, lami, oh. Pag napatunayan ng pondo nyo ay galing sa ganito, ano gagawin ninyo? Hindi ba kayo nahihiya sa mga sarili nyo kayong mga patay gutom na vlogger ng influencer ng DD shit? Di ba? Mahiya naman kayo. Wala na nga kayong nagawa para sa bayan. Ngaw-ngaw pa kayo ngaw, ngaw Gutom na gutom ang mga Pilipino. Nagihirap na. Ay putang ina, kayo ba nagihirap? Hindi ba kayong mga Pilipino? Ha? Tanong lang ha? Ah? Kasi kung ang, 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 punto ninyo, mga Pilipino. Hindi nyo man lang masabing mga kababayan naming Pilipino. Ibig sabihin, kasama kayo sa mga gutom. Eh, hindi kayo gutom eh. Dyan na lang sa video vlog ninyo. Mga patay gutom kayo. Kung lumamong kayo, sobra-sobra eh. Tapos sa Hong Kong pa. Ibig sabihin, may pera. Tapos magre-reklamo kayo, naghihirap ang mga Pilipino. Ay, hindi kayo mga Pilipino. Di ba? Oh, ibig sabihin kayo, hindi naghihirap. So ang ginagamitan nyo ngayon, poverty porn o sinong mga gonggong. -gong? ba diba? O ayan ha? Patu na, patunay yan. Kaya ng umaga, sinabi ko yan. May bayan sa ating bansa na nagbebenta ng 20 pesos kilo ng bigas. So ayan, patunay. O oh? sinabi ng Pilipinas today. Ha? Pinakita ko kayo ng preba. Eh yung mga gonggong. -gong, nasaan ang preba ang gutom na gutom ang mga Pilipino? Nasaan ang preba nilang naghihirap ang mga Pilipino? Wala! Sila nga ako, naghihirap sila. Hindi sa punta ng Hong Kong. E eh, kaso, funded sila mga kababayan eh. Well funded. Ang tanong, saan ang gagaling ang pondo? Di ba Ai Chang? O di ba Suset? Nasaan ka na? Maritel? O di ba saan galing ang pondo? Elora? Saan galing? Ati Maite? Ati Beth M? O si RN Two Cents? Panay ang tusok? O saan ang galing ang pondo ng maisog? Nung mga ginagastos nila sa mga abroad? Nakita niyo yung ano? Ah, uh, video nila, 'di ba? Oh. Ewan ko. kung makita ko dito yung video, papakita ko sa inyo para makita nyo kung sino yung mga gonggong -gong na yun. Sinel out po sila. <laughs> Kala nyo, walang magagaling magganap ng mga kagaguhan ninyo. Oh, mga patay gutom. Hmm, ay ah, to oh, sinanyo oh. Naka Starbucks ako, uy, mga patay gutom na dd O. oh. Oh, oh. Bagong summer drink ng Starbucks. Sino nag- sino nagpondo nito? Ay, Chang, sino nagpondo? Ha? Sino nagpondo, Ay, Chang? Tanungin mo ako, sino nagpondo? Ha? Ang um, sarap, tropical citrus. <laughs> Summer drink sa Starbucks. Oh, di ba sino nagpondo ng Starbucks ko? Si Carclea? Hindi nga eh. Sabi niya, bigay ko daw kay AJ pang McDonald's eh. Ganon din si Ati Beth M. Pang McDonald's ko daw. Bili ko yung anak ko. Hindi ako sinama. <laughs> Ang magbigay niyan, asahan ko pa si Ilocana ka na. Eh, friend ko yun eh. Hindi naman nagre-reklamo si Ilocana ka na. Si Ate hindi nagre-reklamo. Si Carcle, hindi nagre-reklamo. Si Ate Wanabet, hindi rin nagre-reklamo. O, oh, di ba? Yan. At hindi ko hinihingan yan. Kusang mga bigay yan. Except kay Mixpar. <laughs> o, oh, alis tayo dyan. Punta na tayo dun sa ating mga main topic na dalawa. Unahin natin yung idol ni Ai Chang. Si Tamilmil, yung inyong favorite BP na si Sarah itok-itok bukeking Tamilmil Duterte. Ha? Ba't kaya hindi na ginagamit yung karapyo, no? Karapyo. Wala rin paggalang sa asawa, no? <laughs> hindi, modern na. Tokis, gender equality nga eh. Ah, ganun ba? O sige na nga. 'Di ba favorite po 'yan ni Elora? Kunwari lang yang galit-galit niya niyan kay Tamilmil. Favorite niya 'yan. <laughs> Sama niya si Kai, favorite nila 'yan. Lalo na si Maritel, favorite nila itong si Tamil Mil Kasi po, bago natin basahin yung code card na lang, basahin natin yung ditong headline sa uh, inquirer. Ito kasi ang pinag-ugatan niyan. O, sa inquirer. BP Duterte to NSPC attendees. O, ano po yung NSPC? National Schools Press Conference. O, ito yata yung ano, uh, mga maging journalist kasi press conference. <laughs> di ba? Ayan eh, oh. campus eh. Journalist. O, ayan. Di ba? Never print something that is not truth. Ay, ganon. Ano ibig sabihin yan? Ilora, ha? Uh, huwag nyo nang tanongin si Kai Kasi yan si Kai uh, Absent ha? Marami ng absent <laughs> Gagalit na si Kai May well, ako na naman eh, Ikaw naman dyan eh. Ikaw daw ang next to I, Chang Nabunso <laughs> Never print something that is not truth oh, It she told Monday Campus journalist Mga campus journalist daw po Dyan sa National Schools Press Conference ito na lang ang basahin natin sa quote card ng Impact Leadership, ha? Code unang-una kapag opinion ninyo ang sinusulat ninyo, never assume anything. Oh, never assume. Assume or sa inyo assume. <laughs> assume daw assume. Oh, pag dito assume. Oh, yan, kaya tandaan mo. Ha? I chang Correct pronunciation. Assume. Never assume anything. Huwag ninyong ipaghalo ang assumption at opinion. Ano ba yung assumption? Ano ba yung assume? Anong meaning ng assume, suset? Ha? Huh? What do you mean by if I am assuming? Oh, ano yun? Ano meaning nun? <laughs> Di ba? Assuming or assume without a proof <laughs> inaakala mo lang <laughs> 'di ba inaakala lang pala 'yun 'di ba kaya pala pag inyong akala lang 'wag n'yong isulat kung ang opinion n'yo lang ay isang akala tama ba 'yun <laughs> tama ba 'yun ha sabi niya Kapag open ninyo ang sinusulat ninyo, huwag kayong mag-akala sa lahat. Ay, kaya pala, sabi pala na isang awit. Maraming namamatay sa maling akala. Akala mo mababaw, yung pala patibong o tusok. Akala mo ano lang, akala mo itok-itok, uh, yung pala buaya. Yung pala, yun. Never assume. Bagay na bagay po sa kanya yun. No? Never assume that this bitch will be a good leader. <laughs> Di ba, Maritel? Never assume. Ha? Yan. Kala ko never enough eh. <laughs> Aawitin ko na sana, Aichang eh. Never enough huwag ninyong ipaghalo ang assumption at opinion. Magkaibang bagay yun. Eh, sino ba nagsabing pareho yun? Gaga. <laughs> Assume is akala. Pag magbigay ng opinion, huwag gumamit ng assumption. Ayun. <laughs> Di ba? Kuya Dani, ang gulo yata nun ano. Okay. Linawin natin. Ito pa sabi niya. Pangalawa. Ah, yung una, pag opinion nyo lang daw, huwag kayong mag-assuming. Ayan. Pangalawa, never print, post, or circulate something that you know is not the truth. Oy, tama naman yan. Ang gandang advice niyan. No? Ate Beth M, ang gandang advice. No? Mami B, ang gandang advice nyan Anak tibaka, sabi ni Mami B. Anak tibaka, baka bakulaw. <laughs> O yung mga kumakain dyan ng tanghalian, mga nanonood sa big screen, ha? Uy, nagdasal ba muna kayo bago kayo kumain? <laughs> Remember, Jesus is real. Nandun yun sa simula ng ating vlog. O baka mabulunang kayo dyan. Baka lumalaga, lumalapang kayo, tawa kayo ng tawa. <laughs> daan, daan sa paglapang. Uy, kay! Never print, post, or circulate something that you know is not the truth. Ang galing ng advice mga kababayan. Ang galing nakakabilip. Ang talino pala ni Mil. Ang galing Kuya Dani. Ang galing. Huwag ninyong gawing sirain ang buhay ng ibang tao o sirain ang imahe ng iba't ibang organisasyon o ng mga tao sa alam ninyong hindi totoo. Ah. So, hindi totoo, hindi totoo, never assume, never assume, never print, never post or circulate. A lie. Okay? Never assume and don't lie sa inyong trabaho. Tandaan nyo yan. Never assume and don't lie sa inyong trabaho. Ang tanong natin, Really? is she reflecting on herself before she said that? <laughs> Bakit natin nasabi? Sabi niya kasi, never assume and don't lie sa inyong trabaho. Never, never print. Never, never post or circulate that something that you know is not the truth. O, eto, mga kababayan salamat sa ating mga kapwa vloggers and influencers. Nakita ko to doon sa group chat. Oy, kayo dyan sa group chat. Salamat. Saludo, Mami Peng. <laughs> Ka-group chat ko si Mami Peng. Kaming dalawa lang. Luka-luka yun. <laughs> Gagal ka naman sa akin si Mami. God, Lagi mong binabanggit pa ko. Eh, ikaw ang sikat eh. Siyempre. <laughs> o, oh, ito na ah Ito, nandun to, di ba, Mami Peng? Oh? Tinan mo, maalala ni Mami Peng yan pag di pa siya nagsi-second childhood. <laughs> Mami Peng. na ko niya ni Mami Peng? Maski na bula bula si Mami Peng, di magagalit sa akin niya. Laba ko Okay. Nalala niyo yan? Oh, Impact Leadership, June 29, followed by June 30, yung sinabi nung tatay niya. Remember, sabi niya, never assume, and don't lie in your work. Ah, ganyan. Never print, never post, or circulate something that is not a truth. Oh, di ba? Oh. June 29, anong sabi nila? Nang makausap ko ang grupo ni dating Pangulong Duterte, sinabi nila sa akin na maghahanda na sila ngayon sa pagtakbo. Nung makausap ko rin ang aking kuya na si Pulong Duterte, Sinabi niya sa akin na handa na siyang tumakbong senador. Ipinaalam din sa akin ng mga tao sa paligid ng aking busong kapatid na si Basti Duterte na sila ay maghahanda o naghahanda na. Kaya nung tinanong siya doon sa uh, ambush interview, remember, ha? may video dyan. Napanood nyo yan. Ambush interview. Sabi niya, it's confirmed. Tat Tatlong Duterte ang tatakbong pagkasenador sa 2025. Confirmed. 'di ba? Walang assumption. Did she tell a lie? Ayun. She never assume but she confirm. Kasi may confirmation kasi sabi niya eh. Sinabi daw nung mga kampo ni tatay niya, tatakbo siya. Yung tatay niya na senador. Sabi rin nung kanyang kuya, tatakbo daw siya bilang senador. Sabi rin nung kampo nung kapatid niyang bunso na si Basti, tatakbo daw ang senador. Kaya in, with my confirmation, tatlong Duterte ang tatakbo sila doon sa 2025. Is it a lie? Ulitin natin. Is it a lie? Ay chang? Oh. Comes June 30 the following day. Nagsalita ang tatay niyang si Pentaning, si Ang Kangaw, um, si Second Childhood, si Benjamin Boton. Oh. Quote, Maniwala ka kay Inday. Boom! <laughs> Ah, oh, niwala Naniwala ka kay Inday? Ah. hindi na ako babalik ng politika. Tapos na po ako. Laos na ako. Wala na akong panggastos. Wala na lahat. Ang, na ang naiwan sa akin, yabang. Saan ka nakakita na nagsama ang tatay, pati dalawang anak, magtakbo ng senador? Anong gagawin namin sa senado? Kaya nga sabi ko sa inyo, she did not assume. She confirmed. But is it a lie? an assumption can be a lie or maybe not, di ba? Depende sa takbo ng istorya. <laughs> dito, siya ang unang nagsalita. Pero sininggudahan ng tatay niya, kinokontra yung sinabi niya. <laughs> so therefore, kapdong, kung nandiyang ka, o, anong sabi niya dito? Ha? Ulitin natin, balik natin. Never assume Did she assume? Did she make an assumption? Di ba? Ano ba sabi natin sa assumption? Ha? Supposed to be the case without proof. Nagbigay pa siya ng pruweba na tatakbo yung kanyang tatlong Duterte sa Senado. Eh sabi niya, sabi ng kampo ng grupo ng tatay niya, sabi nung panganay nila, sabi nung kampo ng bunso nila, tatakbo. So therefore, sa salita niya, may proof siya. Kaya sabi niya, confirm. But, did she lie? <laughs> Even though she confirmed, did she just make an assumption or just told a story na gusto natin paniwalaan pero that story was a pure lie? Bakit? Ha? Kinontra siya ng tatay niya. Ano pa ang sabi ng tatay niya? Naniwala ka kay Inday? O di ba? Kung naniwala ka, so therefore you are accepting the path. Nasaan ang proof? Yung siya sarili niya. Is that an assumption? No, kasi sabi niya confirm. 'Di ba? Nagsinungaling ba siya? Yes. <laughs> Sa akin, definitely yes. Bakit? Kinontra siya nung tatay. Ano sabi ng tatay? Naniwala ka kay Inday? You know, Ginugod time ka lang yan, hindi na ako magtakbong politika, tapos na ako. O, oh, saan niya nakuha yung kwento na yun? Kaya nga sabi, sino sa dalawa ang nagsisinungaling? Kasi yung dalawang bogok, yung kupal niyang mga kapatid, ay hindi naman nagsalita kundi yung tatay niyang pentaning. So therefore, sino ngaling Tapos you have the audacity to say this? Don't lie sa inyong trabaho. How about the 125 million na ginastos mo in 11 days? Hindi mo may paliwanag ng gusto, di ba? Ganon. Don't lie sa inyong trabaho. Really? <laughs> eh yung dito na nga lang eh, oh, yung gurgur mo dito, ang sabi mo, lahat sila, nila, gusto akong patayin? Igurgur? Oh, di ba? As a vice president, it's your job to tell the truth. What's happening? Transparency. Ano yung meron ka dito? Kasi ikaw ang second highest leader of the land. People have people wants to know what's going on with your life dito. Oh. Then you have the audacity again to say, "Don't tell a lie." 'di ba? Isang malaking kasinungalingan at nagsalita ka pa diyan sa National Schools Press Conference. Don't tell a lie now. Pag nagsulat ng kasinungalingan, nagprint ng kasinungalingan, nagcirculate ng kasinungalingan itong mga school journalists, what credibility will they have? Wala. Sirang-sira sila. So do you think these people will just uh, isasalang nila yung karir nila? sa pagiging journalist, eh dyan pa lang sa school, pag napatunayan, nagkamali na sila, paano pa sila tatanggapin pag sila ay nag-apply ng trabaho? Sinong tatanggap? E eh, kung sinabing, ay, nag-circulate yan, alam nyo naman ang social media ngayon. Everything can be posted in social media. Everybody ought to know. Everybody will know and will see what you have posted. Di ba? Kung nagsinungaling yung mga school journalists, sa palagay nyo, hindi magkakaroon na ng chilling effect oh, no, no, ano no. ba naman na yan? Ay, tiyak. Hindi magkakaroon ng chilling effect sa kanilang mga karir na pag nalaman, ay, ikaw yung sinungaling dun, oh, nagsulat ng maling balita sa inyong school paper. O oh, ano na? pa sila magsinungaling? Baka ikaw, malaking sinungaling. <laughs> Dahil lang sa sinasabi mo, baka gawa-gawa mo nga lang yung istorya na yun. Eh. Sino so, ba gumagawa ng istorya sa inyong mga Duterte? Duterte? kayo kayo oh di ba na basag na basag o oh, meron pang bumasag sa kanya mga kababayan o oh, yun oh, yung kanyang best friend si Castro o oh. sabi ni Castro sa politiko hindi torot yan ano bang torot no Castro calls out Sara Duterte's hypocrisy on truth telling o oh, nakita mo they're not good friends ni Castro they don't have respect for each other o oh, bayan nyo lang silang magbasagan pero tinol out siya, ha? Oh, eto sa Cebu pa pala 'yan. oh, absent nga siya sa parang pambansa sa Cebu eh. Buti tinanggap ka pa sa Cebu. <laughs> Sabi ni Castro, oh, "It's ironic that BP Sara Duterte is now lecturing students about not printing or circulating false information with when she herself has been engaged in red tagging and spreading fake news." Correct. Pero eh nararapat siguro kay red tag. <laughs> Oh, wala pa kayo sa dalawang to eh, no? Bayaw sila mag-away. This is the height, height of hypocrisy coming from San Juan on 2019 even claim that all candidate lie. Oh, meron pong video yan. Oh, panorin nyo. Salamat po sa ating mga kasamahan na vloggers influencer. Panorin niyo. Walang isang kandidato dyan na hindi nagsisinungaling kaya hindi dapat nagiging issue ang honesty ngayon. Lahat sila sinungaling. Lahat ng tao sa mundong ito sinungaling. O, oh, di ba? All of them lie. O, oh, pati siya kasama. <laughs> so, lahat kayo, sinungaling. Tapos, you have the audacity to say, don't lie. <laughs> How can BP Duterte tell students to never print or post or circulate something that you know is not the truth when she has been all the forefront of spreading disinformation through red tagging? This double standard is alarming and sets a dangerous precedent for our youth. Ay, pareho lang naman kayo, Castro. No? <laughs> Kaya huwag ka na magmalinis. <laughs> Hindi ka rin naman nagsasabi ng totoo. <laughs> Ganun lang yan, ha? O, oh, yan po, no? Hindi daw torot yan. Anong torot yarn? Anong torot yarn? <laughs> Hindi ko maintindihan yung mga kababayan. Kayo na nga lang mag-explain sa akin ano yung torot yarn. <laughs> Hindi daw truth. <laughs> hypocrites and double standard ang inyong BP na idol na idol ni Ilora. <laughs> o kayo mga kababayan, ano masasabi niyo diyan sa sinabi ng inyong magaling na itok-itok bukekeng tamil-mil na BP Duterte? 'Di ba? Ano ang karapatan niyang magsabi ng ganyan? If she herself lie. <laughs> Kinontra nga siya nung tatay niya eh, di ba? O, Oh, kayo talaga, oh. Oh, eto mga kababayan. Punta naman tayo kay Alice Guong. ito huh? e yung kanina pinahapyawan natin sa ating LS pero bigyan natin kayo ng mga facts, articles para hindi po tayo tulad dun sa mga patay gutom ng mga didisyet na bloggers and influencer kasama nung kanilang mga fans na mga gong-gong. <laughs> GMA News Online. Alice Gu, not seen in Tarlac Farm. Oy, si Mami Bill lumaki sa farm. Farm Bill. <laughs> For several weeks already, sabi ng OSS, OSAA. Itong OSAA na to, yung Office of the Sergeant Arms, Diyan po sa Senate, o Office of the Senate Sergeant at Arms. Kasi pinuntaan po nila yung farm, kung saan lumaki si Mayor Alice Gu, hindi daw doon makita at sabi ng katiwala, wala na daw po doon weeks, several weeks na hindi pumupunta. O ayan, o, oh, According to a helper in the farm, Guo has not gone for the farm for several weeks now and he has no idea of her whereabouts. Furthermore, he stated that he does not know siblings Sheila, Wesley, and Gian. Hence, he refused to receive the subpoena. O, oh, ayan. O, oh, nga naman. Kung wala kang alam, bakit mo i-receive yun? E, trabahador ka lang doon. O, oh, ngayon, sabi naman dito sa GMA News Online, traumatized. Na-trauma daw po. No? yung isa sa best friend ni Ai Chang, no? Na si Mayor Alice Guo. Eto, isa ring best friend to ni Mixpar, no? Talagang ito ang magka besi besi yung ganun sila. Si Mixpar, yung si Alice Guo. Alice Gu not keen attending next Senate hearing sabi ng lawyer niya. O, ngayon ipapakita natin sa inyo yung letter ng lawyer niya. Ayan po o address to the Senate of the Philippines through Senator Hon Tiberos no ang chairman ng mga chairmanship ni Hon. ang haba <laughs> ano ang sabi? letter of explanation to to the Honorable Committee asapina espressasion at testifikandum ano oh, asapina daw para magtestify issued by this Honorable Committee commanding and requiring commanding and requiring my appearance before the Senate Committee on Women, blah, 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 on July 10 at 10 o'clock in the morning. O, oh, mamaya na to dyan, ano? Ay, tiyak, tapos na to Nag-hearing -e na sila. Pag nababasa nyo to, napapanood. As we know, during the last scheduled hearing on June 26, I have failed to appear before the Honorable Committee considering I am not physically and mentally fit to do so. Unfortunately, since then, my condition has not improved and even worsened. Truth be told, I have already sought professional help But the medical professionals that I have consulted refused to issue a medical certificate Stating my condition for fear that they may also experience the humiliation and ridicule that I am going through Oo nga naman, baka ipatawag pa sa Senado <laughs> Mautak yung mga doktor Huwag <laughs> na akong makialam dyan Ayaw kong magulo ang aking buhay Hindi naman ako babayaran ni Honto Beros ng isang araw ko <laughs> <laughs> Tama. For a few months now, I have been the subject of malicious accusations. I have been ridiculed. My dignity had been debased. Oh, ang tindi Debased daw. Ano? Talagang pinaka, pinakababa na daw yun. And my personal life and even my identity had been questioned and mocked. No? In addition, several suits were filed against me to which I felt like I have already undergone a trial by publicity finding me guilty without the process It is your own doing. Bakit ka magsalita ng ganyan? It's your fault. You're lying! You're lying! <laughs> Masalamat ka. Wala si Bato doon, saka si Robin. Tiyak, baka bugbugin ka pa ni Robin. <laughs> Tapos si Bato, sasabi niya, You're lying! You're lying! Ha? Huh? oh, di ba? kasalanan mo eh. Tapos gagawin mo yung ganito, magdadrama ka. Let's chika! <laughs> Huling-huli ka na. Pero, sige ka pa rin, paawa effect. Hindi po ako naaawa. Pakisabi nyo yan kay mayor. Ha? Kagagawan mo yan. Kung nagsabi ka na lang ng katotohanan, hindi po yung your honor lumaki ka sa farm. Ayun nabubulol na rin ako, check <laughs> Di ba mga kababayan? Madali lang ang problema mo eh. Sabi mo yung katotohanan. Di ba? Ikaw ba yung Pilipino o Bakit itong mga na-find out na ito, konektado ka dito, nandito ka? Magpa-fingerprint ka ulit kung hindi ka yan. O. Oh. Dami mong alam eh. Ha? Magalit ka na mayor. Kung magalit ka, let's check ka. Huwag kang magpaawa ipek. Kung matapang kayo, gawin nyo yan. Ginawa nyo yan eh. Huling-huli oh, sa dami ng ebidensya. Buti nga, pinadadaan ka pa sa proseso eh. Anong sinasabi mong trial by publicity? Ha? In aid legislation lang yan, hearing lang yan. Pero dyan nakalkal ka na eh. Alam mo naman, pag yan naging public, lahat, trial by publicity, kasi public eh. di ba? Tapos magaganyan ka, magdadrama ka, parang ang... Ang inaano mo, biniblame mo kami na mamayang Pilipino. Hoy, Pilipino kami. ikaw ano? Yung number certificate mo, ay eh, palsipikado eh. Lahat sa'yo, palsipikado eh. Tapos, magdadrama ka ng ganyan? Leche, di ba mga kababayan? Don't ask, Mayor, don't ask. <laughs> hindi lang ako, don't me, ay chiang, eh. Don't ask, U s hindi naman ask. <laughs> Iba yun, ay chang. Wag yun ang tanungin si Miyu, laging late yan. <laughs> di ba? Kayo nga, sige nga, Sipin ninyo, sa dami ng ebidensya, MBI, ombudsman, yung galing sa Bureau of, yung industry ba yun, yung kanilang SRIB, business, visitors visa, business visa ang kinuha ninyo, pero yung pala, gumawa kayo ng kabalbalan, late registration, hindi ba kaduda-duda yan? Even though alo pero kaduda-duda pa rin, ang tagal mong na-register. Diba? Imposible patunayan ninyo na hindi kayo yung gumagawa ng mali. Ito, pinatunayan na kayo, the burden of proof is with the accusers. O pinatunayan, nilabasan kayo ng ebidensya. Pero kasi na public trial na ako, I was ridiculed, I was debased. Tang ina ninyo. Kung totoong Pilipino ka, paglaban mo. di ba? Magbigay ka ng totoong ebidensya na ikaw ay ikaw ay ikaw ay, ikaw ay si Mayor Alice Guo, hindi ikaw si Gu yung Ping. Oh, 'Di ba? Eh, sana kung hindi ka si Alice ko tinanggal mo na yung Gu, hindi na yung Gu ang last name mo. Ginawa mo ng kung ano man, Juan de la Cruz, ganun. Oh. O oh, kaya Maria Makiling, ganun. 'Di ba? Eh, hindi ni retain mo yung last name mo, nahuli ka. Gunggong -gung ka pala eh. <laughs> Tapos maninisi ka? No way. Oh, 'di ba mga kababayan? O oh, kayo po, ano pong yung masasabi diyan? No? Diyan po sa sinabi ni Tamil Tamilmil. Never assume never lie in your work. <laughs> Pero kinontra siya nung tatay niya. At si Castro, sabi nga ni Castro, hindi daw trot yarn. <laughs> hindi trot. <laughs> Ayun palayon ay chang, hindi trot yarn. <laughs> Konyong-konyo kasi mga putang ina. Konyong-konyo eh. Ang ginagawa pang kaloko. <laughs> mga pasosyal, hindi trot yarn. <laughs> o di ba? Sara Duterte is a big fat joke and a liar. Magalit na si Tamil Tamilmil sa akin but that's the truth. Hindi ko tutularan si Castro. Hindi trot yarn sa akin. That is not the truth. Na ikaw ay hindi sinungaling. Di ba sabi mo, everybody lies. O kasama ka dun. Alam pala, exempted ka, malinis ka, gaga. <laughs> Ni, hindi mo nga ma-explain yung mga sarili mo. Hindi mo ma-explain yung side mo ng story, yung mga sa mga hearing, lalo na yung sa imong tam uh, ambition, wag kang tambaluslos O sino pinatutungkulan mo? Diba? Oh. <laughs> Wala kang ka mamay ebidensya. Oh. Ano pa yung sabi niya? Gusto nila sila ako gurgurin. O sino? Sino ngaling drama? Mukha kang teatro <laughs> Hindi ka bagay maging BP. Bagay kayo ni Tambalina sa teatro since mahilig naman kayong magdrama mga gago. O, oh, ito namang si Mayor Alice Gu, hindi daw aatin kasi daw lalong lumala yung kanyang mental and physical aspect dahil na-trauma na siya. Sobra siyang na-stress. Eh, niya eh. Gaga siya eh. <laughs> o oh, kayo po, comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you in the next videos. Bye-bye. God bless.